Kilala si Julio Diaz bilang Adonis ng Philippine movie industry. Si Julio Diaz ay si Mariano Culanje de Leon sa totoong pangalan. Si Julio ay mayroong Meksikanong lahi. Ang kanyang screen name ay inspired sa character ng 1975 movie na Manila, In the Claws of the Light. Ito ay ginampanan ng aktor na si Bembol Rocco. Ilan sa mga pelikulang nagawa ni Julio Diaz ay Sinner or Saint noong 1984 kasama si Claudio Zubel. Kailan Ka Magiging Akin noong 1990 kasama si Janice de Belen. Aliw Paradise, Bayani noong 1992. At ang sikat na palabas na Floor, Contemplation Story noong 1995 kasama si Nora Honor. Nakulong si Julio Diaz dahil sa paggamit ng ilegal na droga. Sa isa sa mga interview ni Aster Amoyo ay nabanggit ni Julio na ang kanyang pagkakakulong ang nagbigay sa kanya ng leksyon upang makita muli ang kanyang sarili. Pahayag ng aktor, ito ang niyang naging instrumento ng Diyos para muli niyang mahalin ang kanyang sarili. Nagkaroon ng brain aneurysm si Julio noong 2016, isang sakit na bibihira lamang ang nakakaligtas. Subalit malaki ang naging pasalamat ni Julio Diaz dahil muli siyang binigyan ng pagkakataon na mabuhay at patuloy na maituwid ang kanyang mga maling nagawa. 5 taon lamang ang pagsasama ni Julio Diaz at ang kanyang asawang si Maricel. Nagkaroon sila ng isang anak na babae. Ito ay si Ana Marisa. Pinalaki ng maayos ni Maricel ang kanyang anak na si Ana. Kahit pamanong nakulong si Julio, 5 taon lamang noon si Ana Marisa nung huli silang magkita. Bagaman, hindi siya naging ama sa kanyang anak, ay hindi naman anya ito nagtanim ng sama ng loob sa kanya. Nagtrabaho na rin ng full-time ang kanyang anak na si Ana. Kwento pa ni Julio ay madalas anya siyang dalawi ng kanyang anak at ng kanyang dating asawa nung siya'y nakakulong pa. Ang dating asawa ni Julio ay mayroon ng bagong pamilya. Sa kasalukuyan ay bumabawi ang aktor sa pagiging ama nito sa kanyang anak na si Ana Marisa. Mga kaibigan, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe sa aming munting channel. I-like din at i-share ang aming mga video. Salamat sa inyong panonood, mga kasama.